pag-asa ng nadarama may bagong sigla tayong nakikita pumapagaspas sa hangin. Dala-dala rin ng alon, lilipad tayo, lilipad tayo. Ipagpapatuloy ang pagbabago, itataguyod ang bawat Pilipino. Sa kanyang talinong aahon tayo. Lilipad na ang agila, magtatanggol, magmamahal sa ating bansa. Lilipad na ang agila, at bagong araw at pag-asa'y kanyang dala. Sa kanyang mga pakpak, kasama tayo sa paglipad. Sa taglay niyang lakas, hindi tayo magtitibag. Sa kanyang puso ay titibay tayo, tatatag, tataas, lilipad tayo. Lilipad na ang agila, pagbabago ay itutuloy niya. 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 Lilipad na ang agila, magtatanggol, magmamahal sa ating bansa. Lilipad na ang agila, at bagong araw at pag-asa'y kanyang dala. Lilipad na ang agila, magtatanggol, magmamahal sa ating bansa. Lilipad na ang agila, at bagong araw at pag-asa'y kanyang dala. Sa kanyang mga pakpak, kasama tayo sa paglipad. Sa taglay niyang lakas, hindi tayo matitibag. Dapat pantay-pantay ang lahat. Walang kasarian, edad o relihiyon. Walang mahirap, walang mayaman. Ang kailangan ng bansa, pagkakaisa ng bayan, disiplinadong mamamayan, tuloy-tuloy na kaunlaran. Tunay, love you! Huwag ka mag-alala, number one kita! Siya'y isang simpleng tao, aking napatunayan. Mapagpakumbaba sa madla at maging sa kaibigan. Siya ay idolo ng marami, matanda at kabataan. Idolo ng inyong lingkod at tunay kong hinahangaan. At ngayong nakita ko na ang tunay na agila, sa buong Pilipinas siya'y aking ipapakilala. Eto na, Inday Sara, here she comes. Duterte! Eto na, Inday Sara, here she comes. Duterte! Di tayo pababayaan, bayan ay aalagaan. Eto na, Inday Sara, here she comes. Duterte! Eto na, Inday Sara, here she comes. Eto na, Inday Sara, here she comes. Duterte! Di tayo pababayaan, bayan ay aalagaan. Eto na, Inday Sara, here she comes. Duterte! Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sa mga kapatid nating Muslim. May buntag at magandang umaga po sa inyong lahat. Welcome muli dito sa SA4U. Live po tayo dito sa studio sa Davao City ngayong araw ng Miyerkules, kung saan ginugunita rin ang Ash Wednesday para sa simbahang Katolika bilang hudyat ng pagsisimula ng Kwaresma o Lenten season. At sa ngalan ni Mayor Sara Duterte, ako po inyong lingkod, Tek Ocampo. Sa gitna ng matagumpay na mahalin natin ang Pilipinas Ride ni Mayor Sara Duterte, may nabuo ring mga planong alkalde na kanyang ipatutupad kung siya ay maluklok bilang Vice President ng bansa. Kung ano ito, alamin natin sa news feature ng Ituloy ang Pagbabago Movement o IPM. Narito po.
Unang yugto ng pangangampanya ni Davao City Mayor Inday Sara Duterte sa pagka-vice-presidente ang isinagawang Mahalin Natin ang Pilipinas Ride na sinimulan noong February 1 mula Davao City papuntang Visayas at Luzon at nagtapos nitong February 28 pabalik ng Davao City. Nagkaroon ito ng 70 stopovers sa 34 na probinsya na rumisulta sa mahigit 3,000 kilometro at 14 na oras na ferry inter-island transfers. Ayon sa Mayora, malaki ang naitulong ng ride lalo pat nakita niya ang sitwasyon ng bawat lugar na nangangailangan ng karagdagang tulong mula sa gobyerno. Kung sakaling manalo bilang vice-presidente, plano niyang maglagay ng mga satellite offices ng kanyang opisina sa bawat rehiyon ng bansa. Hindi na sila kailangan pumunta doon sa National Capital Region para sabihin, para i-explain kung ano yung kailangan nila. It is easier for one person to move around than 13 regions going to one office. So yan din ang natutunan ko dito sa aking pagtatrabaho as a City Mayor sa Davao City. Bago nakarating pabalik sa Davao ang MNPR, huli mga lugar na dinaanan nila ang Cotabato City kung saan kasabay niya si senatorial aspirant Robin Padilla. Huminto at kinumusta nila ang mga supporters sa Kabakan at Matalam, North Cotabato. Sumakay naman si Mayor Inday ng float sa Kidapawan City at Bansalan, Davao del Sur. Huminto rin saglit sa Digos City, Davao del Sur, bago dumiretso sa press conference sa Davao City. Hinikayat ni Mayor Inday ang mga parallel groups na ipagpatuloy pa rin ang pagtulong para sa kani-kanilang lugar. Hindi lang ito na mapapanalo ninyo ang Vice President ninyo. We need to work harder for the Philippines, and hindi ito kaya gawin ng isang tao lang. Nagpapasalamat ang Mayora sa lahat ng bumubuo at nakasama sa Mahalin Natin ang Pilipinas Ride. Manloloko lang pala, umanat sa akin ang bilboko niya, bilboko no. Nagtuturo na siya, hindi pa kaios. Inaasahang bibisita rin siya sa mga lugar na hindi kasama sa ruta nito. Ako si Chin Sabute, IPM News Update. Isang araw matapos ang huling araw ng 28-day Mahalin Natin ng Pilipinas Ride, dumalo si Mayor Sara Duterte kasama si Apo Bongbong Marcos at senatorial candidates ng UniTeam sa dalawang malalaking pagtitipon sa National Capital Region. Una na rito ang pagtitipon ng Vice Mayor's League of the Philippines na ginanap sa Metro Manila kung saan guest speaker si Mayor Sara Duterte. Nagpasalamat ito sa pagkakataong ibinigay sa kanya na makapahayag ng kanyang plataforma sa harap ng daan-daang mga vice-alkalde sa bansa. Samantala, sumunod naman ang General Assembly ng League of Municipalities kung saan panauhing pangdangal din ang UniTeam. Gaya ng iba pang mga dinaluhang pagtitipon ng UniTeam, makikita sa video na ito na pinagkaguluhan sina Apo Bongbong Marcos at Mayor Sara Duterte para sa ribbon-cutting ceremony kaugnay ng pormal na pagbubukas ng General Assembly 2022 ng League of Municipalities of the Philippines o LMP. Nagkaroon din ng pagkakataon ang BBM Sara Tandem na makapahayag ng kanilang plataforma sa harap ng mga dumalong LGU leaders sa bansa. Binigyan din ng pagkakataon ang mga senatorial candidates ng UniTeam na magsalita sa nasabing pagtitipon. Ang LMP General Assembly ay nasa pangunguna ng presidente nito na si Narvacan Ilocos Sur Mayor Luis Chavez Singson.
Patuloy po nating subaybayan ang iba pang mga kaganapan ng BBM Sara UniTeam dito pa rin sa Mayor Sara Duterte Facebook page at Inday Sara Duterte YouTube channel. Magbabalik po ang Sara All For You. Ang turo ng aking mga magulang sa aking pagtatrabaho, dapat pantay-pantay ang lahat. Walang kasarian, edad o relihiyon. Walang mahirap, walang mayaman. Ang kailangan natin, trabaho, edukasyon, mapayapang pamumuhay. Ang kailangan ng bansa, pagkakaisa ng bayan, disiplinadong mamamayan, tuloy-tuloy na kaunlaran. Ako si Inday Sara Duterte. Matibay ang puso na maglilingkod para sa mga Pilipino, para sa Pilipinas. Mahalin natin ang Pilipinas. Ba't ka sumali dyan? Panlalaki yan. Yun talaga yung mga naririnig ko that time eh. Ako po ay galing sa mahirap na pamilya. Tuloy pa rin ang buhay, lumalaban pa rin ako. Kaya nga ang ginawa ko, talagang nagsumikap ako sa lahat ng paraan na pwedeng mabuhay kami. Fulfilling. Kasi para dugot pawis po yung pinagdaanan namin during training. Lahat ng mga leader ng LGBT mag-meeting kasi mayroon daw ibigay na programa ang gobyerno tulad ng mga livelihood. The world will be a better place if objective po yung kagandahan. Ang kagandahan sa akin, it's for everybody. Maganda ako dahil nakasurvive ako sa hirap ng buhay ko noon. Ako si Inday AJ, sasagipin ka sa anumang panganib. Ako si Inday Masoy, kakampi mo sa hamon ng buhay. Ako po si Inday Darwin, hahasain ang inyong isip tungo sa magandang buhay. Inday will always love you. Sa kanyang dala, sa kanyang mga papag, kasama tayo sa pag-ipag. Sa kanyang puso ay titibay tayo, at tatataasipan tayo. Inday Sara, sa'yo lang umaasa. Bago po tayo magbasa ng messages mula sa ating viewers, shoutout muna sa mga grupong sumusuporta kay Mayor Sara Duterte, kay Apo Bongbong Marcos at sa UniTeam. Kislap o kay Inday Sara, lilipad ang Pilipinas. Easy Pilipinas o Inday Sara, ikalawang Pangulo ng Pilipinas. Isda, Inday Sara Duterte ako. Sara tayo at let's go UniTeam Coalition. At happy birthday naman kay Earl Ed Palina at Rosette Saludo. Yan. Birthday. God bless po. Mensahe po mula kay Lodi John Ukulam. Si Inday talaga ang capable. Mataas na potensyal maging vice-presidente. Alam niya ano dapat gawin at ano ang tama para sa buong bansa. Kaya tulong-tulong tayo para makamit natin ang hangaring mapabuti pa ang bansa na nasimulan ng kanyang ama at tapusin ni Inday at buong UniTeam. Maraming salamat po. Sigurado po kayo dyan na gagawin po yan ng BBM Sara UniTeam. Lorenzo Enrico Rojas, Teko Campo, Maimbuntag, Konsehal Tek, kung sa mo ang halandong mayor sa Dakbayan sa Davao, Mayor Inday Sara Zimmerman Duterte Carpio, Vice President. Maraming salamat po, Lorenzo. Thank you very much. Mula naman kay Ami Espirito. Good morning, Ma'am Mayor Inday Sara Duterte. Watching from San Jose del Monte. Love you po. Stay safe. God bless. Maraming salamat po sa iyong suporta kay Mayor Sara Duterte. Wala naman kay Helena Planata. Sa Wadi Ka VP Inday Sara, we love you. Watching from Bangkok, Thailand. Nako, maraming salamat po sa mga kababayan natin dyan sa Bangkok, Thailand. I'm sure na matutuwa po si Mayor Sara Duterte sa inyong suporta sa kanya. Mula naman kay Jonathan Gawan, watching from Masada, Indigenous People Affairs, Region 12. Maraming salamat po sa inyong suporta sa BBM Sara UniTeam. Judith Ileste Saha Kapon. Hi, Ma'am Sara, my VP watching from Taiwan. Ako, maraming salamat po sa ating mga kababayan dyan sa Taiwan. Mag-ingat po kayo. At I'm sure matutuwa po si Mayor Sara Duterte sa inyong suporta sa kanya at sa buong UniTeam. Mula naman kay Ulipsak Asheret,
watching all the way from Tawi-Tawi. Nako, maraming salamat po sa inyong panonood at pagsusubaybay sa programa ni Mayor Sara Duterte at sa inyong suporta sa UniTeam. Rowena Sala, good morning, Sir Tek. Keep the power po. Ay, maraming salamat po. Thank you very much. Mag-ingat din po kayo. Next, mula kay Kapulong Edna, watching from Angeles, Pampanga. Maraming salamat po, Edna, at sa mga nanonood dyan sa Angeles, Pampanga, sa inyong patuloy na pagsuporta kay Mayor Sara Duterte. Mula kay Lenda Dasera, watching from Riyadh, Saudi Arabia. Maraming salamat po, Mama Lenda, sa inyong patuloy na pagsuporta kay Mayor Sara Duterte. Mula naman kay Lenda Dasera. Ayun, tapos na yun. Okay, next. Okay. Okay. Tunghayan na po natin. Tunghayan natin muli ang mga testimonya. Inday Sara, ikaw ang Agila. Okay, eto na. Tunghayan natin muli ang mga testimonya ng mga Filipino artists na sumusuporta kay Mayor Sara Duterte at sa buong UniTeam. Narito ang special segment ng Artist for Sara. Panorin po natin. So, having lived in Davao for almost 8 years since 2010, tapos umulit na ako naman nila ng 2018, I can really say that ang pamamalakad ng mga Duterte, both the father and the daughter, si Sara, ang galing talaga. I've seen so many changes sa Davao since the late 90s up to the time I lived there. So, ang suporta ko para sa kanila talaga buong buo dahil nga nakita ko ang pagbabago. And I myself, I really do believe in the change that the mag-ama can bring. Especially now that si Digong is somewhat retiring and Sara is taking over, new blood. So, pagbabagong bago, Sara Duterte yun. Ako po si Miss Ergisa, isa akong actress or freelance model. Pasensya na po pala sa kulay ng suot ko. Pero huwag kayong mag-alala, green po talaga ang nasa puso ko. Mahal niya ang isang LGBTQ na kagaya namin. Naniniwala ako na si Mayor Inday ang magsusulong sa amin mga LGBTQ dahil siya lang ang nakakaramdam at nakakaunawa ng aming mga damdamin. Recently lang, experience ko, nag-apply ako sa isang fast food para makapagtrabaho. So, nakapag-interview, pasado naman ako sa lahat, etc. Then after that, sabi, pumasok ako by tomorrow, pero naka-barbers ako. Bakit gusto niyo po ako magpagupit? Hindi naman po yun yung nakikita ko sa sarili ko. Kaya naniniwala po talaga ako na si Mayor Inday lang ang makakapagsulong at makakaintindi sa aming mga LGBTQ, lalo na sa pagtatrabaho. Ako po si Direk Niel de Mesa ng Artist for Sara. Kung ikaw ay isang Pilipino na tunay na sumusuporta kay Mayor Inday Sara Duterte at sa tambalang BBM Sara, hinahayag mo ito sa iyong social media accounts o nagsishare ng mga posts tungkol sa UniTeam. At syempre, ikaw ay isang malikhaing alagad ng sining. Maaring ikaw ay isang musiko, aktor, mga awit, kompositor, taga-teatro, mananayaw, designer, graphic artist, live performer, filmmaker, manunulat, DJ, o di kaya ay nasa larangan ng multimedia at creative arts. Maaari mo nang sabihin ikaw ay isang artist for Sara. Isa sa adhikain ni Mayor Inday Sara ang pagkakapantay-pantay ng lahat ng mga Pilipino. Walang mayaman, walang mahirap, walang kasarian, walang relihiyon. Sa makatuwid, walang sikat at hindi sikat. Ang boses mo at ang iyong suporta ay mahalaga, lalo na sa larangan ng sining. Isang larangan na nais pag-ibayuhin ni Mayor Inday Sara Duterte at suportahan sa paparating niyang termino. Kung nais mong makibahagi sa mga activities o events para sa tambalang BBM Sara, mag-email lang ng inyong contact details sa artistsforsara@gmail.com. Daghang salamat at mahalin natin ang Pilipinas. Syukran.
Assalamualaikum, madayaw ug maayong adlaw kaninyong tanan. Maraming salamat sa mga kasapi ng Artists for Sara para sa inyong suporta sa aking mithiin na maging pangalawang pangulo ng ating bansa. Nakakataba ito ng puso at dagdag inspirasyon at lakas ng loob para sa akin. Sama-sama po tayong isulong ang isang mapayapa at maunlad na pamumuhay para sa bawat Pilipino. Mahalin natin ang Pilipinas. Syukran. At bago po tayo magpaalam, shoutout muna sa mga grupong patuloy ang suporta kay Mayor Sara Duterte, Apo Bongbong Marcos at sa buong UniTeam. Let's go UniTeam Coalition! Super Inday, Sara All Masada o Marcos Sara Duterte Alliance, In Cares at iba't ibang BBM Sara UniTeam chapters sa buong mundo. At dyan po nagtatapos ang Sara All for You ngayong araw ng Miyerkules. Maraming salamat sa iyong patuloy na pagsubaybay sa ating programa. Muli po nating paalala, patuloy tayong mag-ingat laban sa COVID-19. Kaya always wear your face mask, observe social distancing, at magpabakuna o booster shot po tayong lahat. At sa ngalan po ni Mayor Sara Duterte, ako po inyong lingkod, puso at serbisyo, Teco Campo. At ito po, ang Sara All for You. Sara Zimmerman Duterte is a Filipino politician and lawyer. She is popularly known in the Philippines as Inday Sara. The nickname Inday means beloved in the Visayan language. In her baptism records, her name is Sara Vicenta, in honor of her grandfather, Vicente. She is the second child of Rodrigo Roa Duterte, the 16th President of the Republic of the Philippines, and Elizabeth Zimmerman Duterte, a former flight attendant and teacher. Sara is the first ever elected woman and the youngest vice mayor and mayor of Davao City. Her life is profoundly backdropped by her family's long history in politics and public service. Her socio-political acumen and leadership skills have been sharpened by the Duterte family's tradition of working in the government and serving the people. Sara's grandfather, lawyer Vicente Tete Gonzales Duterte, was governor of the then undivided Davao Province from 1959 to 1965. For 3 years, starting 1965, he served as a Secretary of General Services of former President Ferdinand Marcos. Before this, he served as acting mayor of Cebu's municipality of Danao from 1946 to 1948. Sara's Lolo Tete was a man remembered by many for his humility and magnanimity. Her grandmother, Soledad Gonzales Roa, was an educator who established a foundation in Davao City that served indigenous people's children needing education. On the other hand, Sara's maternal ancestry provided her with an acute understanding of the heart of the working class. Her maternal grandfather, Godofredo Baldazo Zimmerman, was the son of George John Zimmerman, a German-American missionary, and Cristita Baldazo, who hailed from Hilongos, Leyte. Her lolo Godo worked his way up from crew to ship captain. Sara's grandmother, Purissima Puring Fortunado Abellana, was an exuberant popular vendor in Davao City's Bangkerohan and Manila's Baclaran markets. Puring's roots are traced back to Tuburan, Cebu, and is said to be a putative descendant of Hari Tupas, the son-in-law of Hari Humabon.
Before politics, Sara had a brief stint as a court attorney in the Supreme Court of the Philippines in 2006. She then served as vice mayor from 2007 to 2010 and was elected mayor in 2010 in what is now known as the biggest landslide election victory in the history of Davao. Although a newcomer in 2007, Sara demonstrated transformational leadership skills among the members of the City Council. Her colleague, the veteran legislator Pilar Braga, described her as a firm, principled, tactful negotiator, pacifier, and fearless administrator. One of the landmark legislation passed when she was vice mayor was the Watershed Code of Davao. It aims to protect, conserve, and manage the watershed areas of the city. Her landmark project while serving vice mayor was Inday Para sa Barangay, a whole-of-government approach to service every year in each of the 182 barangays of the city. It is now called the Caravan of Government Services when she moved to the city mayor's office. During her term as mayor, the timeless Davao Life is Here brand was created. It propelled Davao City's image as a desired market and destination for investment and tourism events, including the meetings, incentives, conference, exhibitions market. As a neophyte mayor in 2010, she easily gained the trust of Region 11 economic pillars. Then President Benigno Simeon Aquino Jr. appointed her as chairperson of the Regional Development Council. The RDC under her leadership made notable accomplishments that propelled the region. She was also selected as a NEDA Board Regional Development Committee Mindanao Area Committee chairperson. During her first full year as RDC chairperson, Davao Region's gross regional domestic product expanded from 3.9% in 2011 to 7.1% in 2012. Because of this notable accomplishment, Sara was lauded by Joey Salceda, a prominent economist and well-respected member of the House of Representatives, as someone with an enlightened leadership style and sophisticated economic thinking. Under Sara's leadership, Davao City soared to greater heights and emerged as a premier city in Mindanao. For the short period of 2011 to 2013, Davao City received 36 awards, citations, and recognitions for good governance, business, tourism, health, environment, fiscal management, transparency, among others. Sara served as a regional officer of the National Movement of Young Legislators in 2007 to 2010 and served as officer in the National Executive Board of the League of Cities Philippines in 2010 to 2013. At this point, she already figured in the early surveys for senators in the 2013 elections, even if she was underage. In 2013, Sara took a respite from politics, devoting her time as one of the partner lawyers of Carpio and Duterte lawyers. She passed the pre-judicature program of the Philippine Judicial Academy in preparation for her plans to join the judiciary. Her desire to continue serving the public led her to be involved in a non-government organization, and in 2014, she was elected to the Board of Governors of the Philippine Red Cross. On the side, she worked on various product endorsements and as a segment host for a local morning news show on GMA Network. Her hosting job gave her the opportunity to volunteer, deliver relief, and report firsthand on the damage and the needs of the Boholanos during the 2013 earthquake. In 2016, Sara re-entered local politics and ran for mayor. She and her mother Elizabeth, who was in between cancer treatments,